Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Iwagan ng Pangasinan po na mag-share naman po ng panibagong lihim na karunungan po. At gagawin ko po ang lahat na mai-share po sa inyo para may magamit po kayo. Ang gawin nyo po, isulat nyo po sa inyong libreta at para may magamit po kayo kung kinakailangan, kung kailangan nyo gagamitin po, at ipamamana nyo po sa mga anak nyo, apo nyo, hanggang sa pagtanda nyo po ay magagamit nyo po ito. Napakabisa po mga orasyon na aking babagi po. Kung kayo po halimbawa po ay may asawa po na ang pangit ang ugali at anak na masama ang ugali, at gusto nyo po silang pabaitin, ay isisir ko po sa inyo para bumait inyong asawa o anak. Kung may sinasabi kayo at palasagot o pasaway yung anak at hindi kayo iniintindi, kundi puro gusto niya mangyari yung sa kanya at hindi kayo ginagalang, kaya isisir ko po sa inyo kasi may nag-request po sa akin ng ganito na usapin po, na pampabait ng asawa, anak. Kung sa halimbawa po yung asawa nyo po ay may bisyo po siya, na halimbawa po masugal, minom pa ng alak, at mayroon pang gano'n na marites o nagmumura o palagi kayo nag-aaway, kaya isishare ko po sa inyo. Sana po ay bago po nyo iwan po ay mag-subscribe, mag-like and share. Pakitulong po, Iwagan ng Pangasinan. Ang gawin nyo po ay magdasal kayo sa harap ng altar po ng isang ama namin lamang po, isang ama namin po. Pagkatapos po, isunod nyo po yung orasyon po ng isang bisis po o 3 bisis po. Usalin nyo po sa harap ng altar po ng 3 bisis. Pag ginamit nyo na po sa inyong asawa o anak, ay usalin nyo na po isang bisis lamang po, ipon sa tubig. Kung hindi nyo po maibigay sa kanila na tubig, kasi halimbawa kumakain po kayo at medyo hindi po nyo kabisado po yung orasyon po, ay para hindi po kayo makalata, ang gawin nyo po ay ipon nyo lang sa may pitchil po na hindi po kayo magpalata. Ipon nyo doon sa pitchil, tapos huwag muna kayo makisabay na kumain po. Sila muna mauna para yung tubig na inom sila ay mainom nila yung makapangyarihang orasyon po. At unti-unti po silang babait po. Gawin nyo po ito sa tuwi-tuwi na po o araw-araw para hanggang malaman nyo po kung babait na po sila, kasi iba na po yung pakikisalamuha po sa inyo na parang bumait na po sila o parang maganda na po yung pakikitungo sa inyo. Napaka-importante pong orasyon po na pambait ng asawa at anak po. Kaya dapat po isa po sa isipan nyo lamang paggawa na pag-usal po. Bago po kayo manalangin po, bago nyo po usalin po ito, ay humingi po na kayo ng gabay sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat para tulungan po kayo. Kasi lahat po ng aking mga binabagay po dito ng mga orasyon po ay galing sa Kanya po. At napaka-importante po ito na pampabait ng asawa. Number 1 po ito na dabis po. Basta tiwala po kay sarili at malakas po kayo mananampalataya sa Diyos, tutulungan po kayo sa nasa taas po. Sana po ay nagustuhan po niyo at pakitulong po. Narito po ang orasyon po. Magdasal ng isang ama namin sa altar, tapos pagdating po nyo sa yung harapan po, kung pwede nyo pong mausap po sa tubig na inumin po, kung makabisado nyo na po, pwede nyo pong iusap po sa tubig, ibigay nyo sa anak nyo po. Pero at asawa po, pero wag pa kayong magpalata sa kanila na binulungan nyo po yung baso. Para sigurado po kayo, bago po kayo kumain, ibugan nyo na po sa pitchil kung
ang nilalagyan nyo po ng inumin po, pitchil po, ibugan nyo po doon. 3 bisis po ibuga o 1 bisis lamang po, tapos iipo nyo. Basta may tiwala po sa sarili, ng bulan po yan. Gawin nyo po araw-araw para malalaman nyo na po kung tumalab na po. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po. Il Misti, Claudiam, Imbaginam, Imbagnam, Magnam, Discretim, Emilisiana, Salvami. Il Misti, Claudiam, Imbagnam, Magnam, Discretim, Emilisiana, Salvami. Tapos iipo sa tubig inumin. Iip sa isang basong tubig. Narito pa ang orasyon po. At lagyan nyo po pala ng susi para malakas po siya na solid po na umandar po. Pagkatapos nyo maibuga sa tubig, isunod nyo po kagad yung susi po. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Narito po ang orasyon po. Ito palakihin ko po, kanyo po. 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 I-screenshot nyo po para ipalaki nyo na po. Po. Maraming salamat po sa inyo lahat.